Isang rider aksidenteng nabangga ng paparating na motorsiklo habang papasok sa isang kalye sa Kamalig, Albay. Si Jessica Calinog na GMA Regional TV Balitang Bicolandia para sa detalye. Itinuturing na accident-prone area ang bahaging ito ng kalsada sa Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Bunsod ito ng tumataas na bilang ng mga aksidenteng na itatala sa lugar na kinasasangkutan ng mga motorista. Nito lamang nakaraang linggo, isa na namang aksidente ang naitala kung saan makikita sa CCTV footage ng barangay ang pagtigil ng isang motorsiklo sa gilid ng kalsada. Matapos lamang ang ilang segundo, dahan-dahan itong tumawid. Ngunit isang paparating na motorsiklo ang biglang sumalpok dito. Dahil man lang hindi siya nakahiling naman sa wrong side, nagiling sa diling side lang. Kaya pag kuan yung bata may speed so nakamotor, hindi siya nagsalpukan sindan dyan. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang nakabanggang rider na agad namang isinugod sa ospital. Dahil dito, nagpaalala naman ang otoridad sa mga motorista na mag-ingat. Nakipag-ugnayan na rin ang barangay sa iba't ibang ahensya para malagyan ng mas malaking road sign ang lugar para maiwasan na ang mga aksidente. Yung sign baga sa pag-intersection, yun ang sa haro naman na sabi ko kung pwedeng maikuan sa DPWH na makaagan kay kurit ining so igwasin ng terminology dyan na kundi ko lang kung at least ito nakaka-warning sign na ito na intersection ini. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jessica Calinog, nagbabalita para sa GMA Integrated News.